Uso na naman yung pusit sa Netflix, no? Alam niyo ba yung sinasabi ko? Ayun, kaya nga naisip ko nang magluto ng isang pusit na dish na napakasarap talaga pero kakaiba. Pero I'm very sure na papatok ito sa inyong panlasa. Subukan mo to sa pusit. Super sarap. Tara, umpisa na natin to! Pinakauna natin kailangan gawin ay linisin muna yung pusit. So, ang ginagawa ko dito sa pusit, hindi ko na ito hinihiwa. Lulutuin natin ito ng buo. Tatanggalin lang muna natin yung pinaka-cartilage ng pusit. Ito yung parang film sa likod niya. So, yan, hihilayin lang natin. Pag matanggal, tatabi lang muna natin yan. At pagkatapos ay, separate ko yung ulo dun sa katawan. Kukunin ko kasi yung ink sac. Yung ink sac, ito yung parte ng pusit kung saan nandun yung tinta. So, lahat ng kulay itim nandun. So, sa paglinis ng pusit, pwede nyo hindi natanggalin yung ink sac actually. Gusto ko lang matanggal for this, for this purpose. Tapos, yung pusit may taba rin sa loob yan. So, ako, pinapabayaan ko lang yung taba dyan. Hindi ko natatanggalin. Kung kayo gusto nyo tanggalin, okay lang din. So, ito yung ink sac niya. Makikita nyo may kulay itim, diba? So, ihiwalay ko yan. Tatanggalin ko yan sa ulo pag ihiwalay natin. Ilalagay ko lang tong ink sac sa isang malinis na bowl. Pagsasama-samahin natin yan dyan. Yung ulo at saka tong nalinis na katawan ng pusit, ilalagay ko lang muna dito sa isang malinis na plato. At gagawin natin yung same step dito sa lahat ng pusit na meron tayo. So medyo marami-rami, pero kapag nasanay na tayo dito sa paglinis, bibilis na yung trabaho natin yan. At this point ay nalinisan ko na itong pusit. Alam nyo, sa totoo lang, ang paglinis ng pusit ay medyo matrabaho, lalo na kung talagang sasaidin natin yung paglinis. Pero to, natanggal naman natin yung mga kailangan tanggalin, mga bituka. Tandaan yung bituka kailangan tanggalin, pati na rin syempre yung nasa likod kanina. Tapos, eto na yung ink sac. So, yan na yan. So, ready na tayo para iluto itong pusit. Umpisa na natin ang pagluluto. Eto, nagpapinitla ako ng isang cooking pot. At habang nangyayari yan, binuksan ko na yung ating lemon lime soda. Lalagyan lang natin lahat ng lemon lime soda dito sa ating cooking pot. Bahala na kayo kung anong brand ang gagamitin niyo. Wala tayong preference dyan. Yan, pakuluan lang natin. Yan, once na kumulo na yung ating lemon lime soda, maglalagay lang ako dito ng dahon ng tanlad. Papakuluan ko lang ito ng mga 2 minuto. At habang nagpapakulo, i-prepare na muna natin yung ibang mga ingredients. Gagamit lang tayo dito ng bawang. So, itong bawang ay kakrush ko lang, tapos hihiwain ko lang ito ng maliliit na peraso. Pagkatapos ng bawang, yung sibuyas naman, pati yung kamatis, yung ating hihiwain. Tanggalin na natin yung balat. Pwede kayong gumamit ng almeres na pandikdik kung gusto nyo shortcut. So, ginagawa ko dito, tinatanggal ko lang yung balat at kinakrush ko lang muna. And so, hindi pa masyadong crush to. Tutuluyan natin ng crush na crush talaga. Tapos na to, i-chop ko lang gamit yung kutsilyo. Hindi naman kailangan na maninipis yung hiwa ng bawang Ganito lang, okay na to. Ready na yung bawang natin. Ilalagay ko muna sa isang tabi. Ngayon yung sibuyas naman. Masyadong malaki itong sibuyas na gamit ko. Kalahati lang siguro nito. Katumbas to ng isang perasong regular na sibuyas. Okay? Yan, bahala kayo sa pag-chop Pwedeng malalaki, pwedeng maliliit na hiwa. Nasa sa inyo yan. Importante, meron tayong na-chop na sibuyas na ipanggigisa natin. Yan, so yung bawang at sibuyas. Ang ikatlo ay ang kamatis. Ba't kaya may kamatis, no? So, ito yan. Yung kamatis masyado ring malaki. Ito kalahati lang ng kamatis yung gagamitin ko. Yan, so i-chop lang din natin itong kamatis. Along with the bawang at sibuyas, diba? So, yan, 3 lang. Panggigisa natin ito mamaya. So, yan, ready na to. Yan, i-check muna natin yung pinapakuluan natin na lemon lime soda. As far as I'm concerned, itong ingredients natin na panggisa, ready na, bawang, sibuyas at kamatis. Okay. So guys, balik tayo dito sa ating lutuan. Napakuluan ko na itong tanlad ng 2 minutes sa ating lemon lime soda. Tama-tama lang yon. So, kahit papaano, kumapit na sa ating lemon lime soda yung lasa ng tanlad. Ngayon, ilalagay ko na itong ating nalinis na pusit. Yan, lulutuin lang natin yung pusit ng mabilis lang. Kumbaga, partially cooked lang dapat itong pusit. Hindi dapat lutong-luto. Dahil itong pusit, kapag niluto natin ng matagal, baka naman hindi na malambot ito, magiging parang rubbery na. So, dalawa lang ang pagluto sa pusit. It's either sobrang bilis o sobrang tagal talaga para makuha mo yung lambot na gusto mo. So, dito sandali lang to.
Mga 30 seconds lang. Lulutuin ko lang to. So, mangyayari dito, mababawasan ng kaunti yung langsa ng pusit dahil nga dito sa tanlad at sa lemon lime soda. So, pabayaan lang natin kumulo, and once na kumulo na, magantay lang tayo ng 30 seconds. Okay guys, so once na kumulo na, so ito na yung pag-start nating magbilang ng 30 seconds. Ayaw natin i-overcook kasi itong pusit. At ihahanda ko na yung paglalagyan niyan. So, makalipas ang 30 seconds sa pagpapakulo sa pusit, isi-strain ko muna yan. Sa ilalim ng strainer natin, meron tayong maliit na bowl. Para nang sa ganun, makuha ng bowl yung liquid. Okay? So, yan. Sa strain lang muna natin yung pusit. Yan. So, ito yung paglulutuan natin. Papabayaan ko lang muna to dito. Okay? And at the meantime, nailipat ko na yung pusit. So, ito, papakita ko lang sa inyo. Ito yung pusit natin. Nandiyan na. Wala nang liquid yan. Yan, nandun na sa bowl na nakasalo kanina. So, ito naman yung ating bowl. Kung saan nandun yung liquid. So, ito yung lasa ng pusit, pati yung lemon lime soda, pati yung lasa ng tanlad. Ngayon, magigisa na tayo. Kapainit na tayo ng mantika. Since mainit pa to, mabilis na naiinit yung mantika. So, habang nangyayari yan, maglalagay na kagad ako ng bawang. Pabayaan mo na may konting sibuyas na sumama. Total, itong sibuyas naman susunod na natin yan Pag sinubukan nyo talaga to sa pusit, panalong panalo. Masarap sa bawang yung medyo tostado rin. So, mala-adobong pusit itong gagawin natin. May hint na kayo, no? Na ang pagkakaiba, merong lemon lime soda at meron ding kamatis. So, itong kamatis sa pagluluto na to, natutunan ko po to sa nanay ko. Medyo kakaiba siya, pero it really works well. Kaya kung open-minded kayo, subukan nyo lang itong ginagawa ko. I'm sure hindi kayo magsisisi. Yan, so yung bawang nag-umpisa na mag-brown, ibig sabihin, okay na to. Lagyan na natin yung sibuyas. 20 to 25 seconds na pag-isa, ayos na. Hindi natin kailangan tagalan pa yan. Then, ilagay na natin yung kamatis. Diba? Napaka-straightforward itong ating ginagawa. So, kung may nabili kayong pusit sa palengke, well, alam nyo na kung ano yung susubukan, diba? So, itutuloy ko lang ang pag-isa, hanggang sa lumambot na yung sibuyas, pati na rin yung kamatis. So, maglalagay lang ako ng konting ground black pepper dito habang nagigisa para kumalat kagad yung lasa ng ground black pepper. Ngayon, ang susunod kong gagawin ay ilalagay ko na dito yung ink sac. So, naalala nyo kanina, di ba? Naglinis tayo ng pusit, sineparate ko yung ink sac. So, eto na yon. Yun yung kulay itim. Sisimutin ko pa ito mamaya, sayang yan Itong ink sac, malansa to kaya to ginigisa ko para mabawasan yung lansa. Yun din yung dahilan kung bakit pinakuluan ko yung pusit kanina sa lemon lime soda at sa tanlad para din mabawasan yung lansa. Mas sasarap pa yung lasa nun. Yan naman. Okay. Ngayon na ilalagay ko na yung toyo. At makikita ninyo yung kompletong listahan ng mga ingredients sa description ng video na to. Pagkalagay natin ng toyo, maglalagay din ako syempre ng suka. Yan. Once na malagay na natin yung suka, pabayaan muna natin. Huwag nating hahaluin yan. Pabayaan natin kumulo uli lahat. Pag hindi nyo ginawa yan, lagot kayo. Papagalitan talaga kayo ng matatanda. Okay? So, hinintayin lang natin. Kung po pwede nga takpan pa natin yan, mas maganda para talagang kulong-kulo. Kaya yan, tatakpan ko. So, yan. At this point, mukhang kumukulo na lahat Kayo saksi Ilalagay ko na lahat ng lemon lime soda na nandito. So, may lasa na to ng lemon lime soda. May lasa pa to ng pusit. May lasa pa to ng tanlad. So, napakalasa niyan. Nagtira ako ng konti dito kasi ilalagay ko dun sa bowl na may ink sac para makuha pa natin yung ink. Malasang malasa rin kasi yung ink So, mas maganda na masimot natin yan mabuti. Ayan, simutin natin para hindi masayang. Tapos, eto na. Waiting game na tayo actually. So, papabayaan lang natin itong kumulo hanggang sa mag-reduce na to mga 1/4 yung sauce. So, medyo matagal-tagal, no? At habang nangyayari yan, syempre yung pusit lumalamig na, so okay lang yun. Partially cooked naman siya. So, hindi na natin kailangan mag-worry. Ang gagawin kasi natin mamaya, once na maging 1/4 na lang itong sauce na to, so medyo lalapot ng konti yan, ilalagay na natin yung pusit. At pagkatapos nun, halos tapos na tayo. Halos yun na yun. Magtitimpla na lang tayo kung may kulang pa na seasoning. And guys, eto nga pala, bago ko makalimutan, habang pinapakuluan natin ito at pinapareduce, kunin natin yung dahon ng tanlad. Ibalik lang natin dito. Dahil habang kumukulo to, ma-extract pa natin yung lasa galing dito sa tanlad. So, yun lang. Tutuloy ko lang yung pagluto dito hanggang sa mag-reduce pa. Okay, so ngayon,
Yan, kita niyo ano, nag-reduce na yung sauce. Lumapot na siya. At this point, titikman ko muna to Nandito pa rin yung nilagay natin na daon ng tanlad Gusto ko lang matikman para malaman ko yung lasa kung okay na ba. Saktong-sakto. Ngayon, gusto natin ng konting anghang. Kaya ito, maglalagay tayo ng siling haba. So kung gusto niyo talagang super anghang, gamitin niyo yung siling labuyo o yung Thai na chili pepper. So yan, hahaluin ko lang muna to. At ilagay na natin yung pusit. Tandaan niyo yung pusit partially cooked na yun. So hindi na natin kailangan lutuin pa ng matagal. Papabayaan ko rin yung daon ng tanlad dito. So ito na yung pusit. Ilalahat na natin yan. Tapos hahaluin ko lang. Ang bango na. Grabe. Kung gusto ninyong medyo masabaw, ang suggestion ko lang, edi wag nating pabayaan na mag-evaporate masyado yung sauce na katulad nito. So yan, ganyan ang kasimple yan. Actually, luto na to, no? Hindi na natin lulutuin pa dahil ayaw na nating tumigas yung pusit. Para sa akin, ito na yung perfect na timing sa pagluto. At ito na din actually yung doneness ng pusit natin. Kumbaga, saktong-sakto lang to. So, titikman ko na muna and then I'll let you know kung ano yung lasa. Yan, so ito na yung ating finished product. Okay? Tikman na natin. Lagi ko itong ginagawa actually. So, may idea na ako kung anong lasa. Nakikita naman sa itsura ko, di ba? Napaka-excited ko na. Although mainit pa, alam nyo, worth it to. Kahit mainit. Tamang-tama yung pagkakaluto natin sa pusit. So, napakalambot. Yung lasa, okay na okay rin, ano? May alat na kasi ito galing dun sa toyo. Pero kung gusto nyo yung medyo maalat, yung tipong may extra lang na saltiness, magdagdag na lang kayo ng asin afterwards. Para naman may konting saltiness na lasa pa. Pero para sa akin, okay na to Tamang-tama yung anghang, manamis-namis, at, well, ang sarap. Walang lansa yung puset actually, no? Lasa ko yung puset pero walang aftertaste masyado. So, ito yung sekreto ko sa pagluto ng puset. Actually, ito yung paborito ko talaga na luto ng puset. Pwera sa inihaw. Siyempre, masarap din yung inihaw. Dalawang kutsara na ako, no? Grabe. Kanin na lang ang katapat nito. Solve na. Kaya, subukan nyo itong ating recipe, At mag-comment kayo kung anong tingin ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa pagnood ng video na to. At magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.